Sabi ni boyfriend, magiging blue daw yung ngipin ko. Yung ngipin ko ay white. Let me check nga daw. First time ko kasing makatikim nito. Hindi ko alam kung ano ang tawag nito dyan sa Pilipinas. Pero ito ay blueberry. You will see. Use your tongue when you take it. Huh? It's going to be blue. Masarap pala siya. Matamis. No. No need for sugar. The taste is there. It's already sweet. No, not yet. Try this. Naging bitter. No That's- need for this. And that is not bitter. It's the berry that's bitter. May sausawan ako guys na sukal. Tsaka parang gatas. Wala kasing pancake. So papaking ko na lang to. Nag-blue din siya guys, pero konti lang. Hello everyone! It's another day again. Welcome back to my channel. Maraming salamat sa aking mga subscribers. Narinig ko na yung aking nilabahan. Tumunog na, tapos na. Ang dami kong nilaban. Many minutes later. Mag-grocery kami guys. Kasi natatakam ako magluto ng sinigang. Even this throwing. Infinitum utforsker. Et følelsesladet farvel. Mga car dealer. This is correct. Men dette er ikke en sorgens dag, tvert imot. Det er tid for gjenfødelse. Og en dag vil vi møtes igjen. Kanskje før vi aner. Besteplassene går først. For mer info, ta kontakt eller se bilder. Ukens joker presenteres av ukens. Mukhang ang daming tao ngayon. Araw ng grocery. How about this one? Fish. Salmon. Ang daming tao ngayon. Bumalik si boyfriend sa loob ng grocery. May nakalimutan bilhin. Hindi na ako sumama. Nagpaiwan ako dito sa sasakyan. Binili ako guys ni boyfriend ng paborito ko.
So that was 30 minutes and 7,000 peso. Ah, oh, the grocery for today? Oh, only the ice cream. No, no, no. 15 minutes later. Plenty nada. Masarap!